Okay, naami sa Sonic America's Drive-In. Hi, bebe. Bago pa ka mata. Bega na, be. Si Moti, angko sa imong breath. Dragon breath man, baby na mo. Dragon breath, baby. Dragon breath. Okay, Jennie, ready na siyang interview. Okay, then... Okay, ano na siya? Ang Sonic. Mura ka ng fast food tour, drive-thru ba? Anong to siya? Pwede ka maka-order ng lingkod dito, order, then ang food, ihatod dra, ari ka order dire, then ihatod dra ang food. See, there's the food. Tina. Tina. Ton. This is spicy? Yes, I think so. Okay. I see. Okay, I see na siya. Nakaibuto nga na deskilid si mong. Yeah, okay. And Bebe, nag-order mo ni Mog milk. So? Orderan ka na mo milkshake. Bebe. Okay. is about everything? Okay, thank you. Asa man ang kuhan? Tarts? Tater tots? Taters lagi, kawan. Di ba order mo ko taters yaton? Tater tots? Sakto din. Sakto ra. Onion rings. Okay, let's go. Uy, wala na, Ariel, takaon dito. Oh, orling ko na dali. Si Athena. Okay, maglihok pa sa ta, drive. Labad na ba kong ulo? Onion rings. Fries, Athena. Yeah, Mark, imuha mo na kaya. Gerger. Imuha na kaya lang, pero... So na. Okay. Wala na naman na. Cheeseburger. Ako, cheeseburger. Pare, di ba order cheeseburger man tanan mo ha? To parihata ng tulo. Tawag ni abli na cheeseburger atan. You can change everything. Oh yeah, bitaw. Bibi mo man. French fries oh baby. Itupad ko na na. Kani? Ay, di siya. Butang. Nagalisod siya kay. Buhay. No? Nagabli mo gani. Kaon gani siya. Basta, kung sa'yo ikaw mo? Ako na siya ipapin. Mana? Hindi siya maglisod. Ready na, mana? Nakuha na? Ay, ikaw na yung fries ha? Nga? Sa init? Hala, kaon. Onion ring kaya ba? Lukog lagi niya yung Onion ring ba? Ayan, seatbelt ba? Bulukog. Sakto na. Mabira-bira, ma'am. Lagi, pero idagan ba, ma? Okay na. Bagay ko onion ring, kaya sa... Uwa, kaya... Oh, tara. Gusto lang. Kadang kuan. Kadang usa siya. Ko asa gani. Kaon na wa. Sonic America's Drive-In.